Welcome po to my channel. I just want to share with you the best chicken bake recipe I've ever cooked. Sinunod ko yung payo ni Mami Alawi. Huwag ka daw magluluto ng galit. So, samahan mo ng pagmamahal. Masasama sa lasa pag galit ka. Hindi masarap. So, listen to my son's feedback. Ano sabi mo sa luto? It's so good. I don't know why it's mad crunchy. Chicken? Yeah, you just cook this? Yeah. It's good. And how about the rice? Oh, you cook the rice too? Yeah, I cook all of them. Binake ko siya. That's What- the best what rice is this? bake, right? Ever. What rice is this? That's yellow rice. I cook it with chicken broth. Ito siya, ginawa ko, binake ko siya. Ito yung pinakamasarap mong bake na chicken kasi ano mo, it's so crunchy. It's still warm. Kahit hindi siya yung sobrang. Sarapan na. Ito po yung recipe ng saffron rice. Ginamitan ko siya ng 2 sachet ng saffron rice. Then, 2.5 cups of warm water. And then, 1 can ng chicken broth. And then, mga 6 na butil na bawang. Chinap ko siya. 1 sibuyas. Chinap ko lang siya. Tapos, nilagyan ko siya ng 4 na kutsarang olive oil. And then, hinalo-halo ko mabuti. And then, nilagyan ko siya ng aluminum foil. And then, isinabay ko siya sa pagbe-bake ng chicken. And, ang ganda ng resulta, napakasarap. Now, naandito naman po yung recipe ko ng best ever baked chicken na naluto sa Pinoy. Ang main ingredients po ay olive oil, garlic powder, onion powder, paminta, thyme, at saka yung Nor chicken powder. So, dahil ang ginamit ko po ay 2 packs of chicken, almost 4 pounds, parang 2 kilo. So, marami akong nilagay ng olive oil, parang halos 1 cup. Napaka-healthy ng olive oil. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga benefits nito. So, tatansyahin nyo, pag kulang yung olive oil, dagdagan nyo pa. Healthy naman siya. Walang disadvantage. So, imimix nyo lang mabuti yung olive oil, yung garlic, yung onion, yung paminta, yung thyme, tsaka yung Nor chicken powder. Just mix it well and then i-coat yung chicken isa-isa hanggang sa na-coat ng lahat. Tapos, i-ready na lang sa pan. And then, i-bake nyo sa 450 degrees Fahrenheit kasabay nung rice. Binake ko siya ng mga 1 oras. And then, when I check na hindi pa siya masyadong malutong, so dinagdagan ko pa siya ng ilang minuto. I-check nyo lang, tansyahin nyo kung kailangan nyo pang dagdagan ng cooking time. Kasi nga, ang 1 hour is enough for chicken only. But since pinagsabay ko yung chicken and rice, so nagdagdag ako ng oras. Pero nung maluto na yung rice, inalis ko na siya, naiwan na yung chicken hanggang lumutong siya ng malutong. So, habang tinitignan nyo siya, meron siyang tubig-tubig. Pero pagka wala na, iga na, talagang crispy na siya. Yun, papatayin nyo na yung oven. So, i-check nyo lang from time to time para makita nyo kung malutong na or i-stop nyo na yung oven. So, yung 1 hour is just sa isang chicken lang, pero mag-a-adjust kayo. So, promise, napaka-ganda ng resulta. Kauna-unahan ko tong recipe, pero na-appreciate nung aking isang anak. Hindi niya alam. Binidyo ko yung kanyang comment secretly. So, try niyo po ito. This is very healthy. And meron po akong slides para sa health benefits ng garlic at saka ng olive oil. Share ko naman po sa inyo yung benefits ng olive oil at saka ng garlic. Kung bakit okay ito na gamitin natin palagi. Talagang marami po itong benefits na makakatulong sa ating katawan. Share ko din lang po sa inyo yung nabasa ko, narinig ko kay Ivana Alawi, kay Mami Alawi na magluto tayo ng may pagmamahal. Galing po yan dun sa 1 Corinthians chapter 16 verse 14. Let all that you do be done with love. So, bake with love. And also, tungkol din po yan sa healthy cooking and healthy eating. Galing din po yan sa 1 Corinthians chapter 6 verses 19 to 20.
Do you not know that your bodies are temples of God, or temples of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God, and you are not your own? You were bought at a price, therefore, honor God with your bodies. So, kain tayo ng masustansya, ng healthy food, para maingatan natin ang ating mga sarili. God bless you po.